Welcome to my channel, Mia's Vlog. Ngayon po ang ituturo ko sa inyo ay intro na naman. Pero ginamit ko na po ito nung sa last kong video, yung cinematic intro animation. Ginamit ko po ito sa unahan nun. Ngayon po ituturo ko po sa inyo kung paano yun gamitin. At kung paano po gawin. Ang kailangan lang po natin, KineMaster lang na application. Wala na pong iba. Open lang natin to. Click natin yung sign na plus at 16:9. Kasi gagawa po tayo ng panibagong project. Sunod po, i-click natin yung media. Then, punta tayo sa background. Yung black ang pipiliin natin. Medyo mabagal lang po yung application ko kasi sa storage po. Yun. Yan. Okay na po. Ngayon po, piliin natin yung black background. Tapos, iposisyon natin sa unahan yung kulay pula na nasa baba. Then, click OK. Next, pipindutin natin yung black background at pahabain natin ang duration. Yan. Then, click OK. Position ulit natin yung itong kulay pula sa baba, sa unahan. Kasi maglalagay tayo ng text. Pipindutin natin itong layer. Then, click text. Dito ilalagay ko ang pangalan ng aking vlog. Ng aking channel. Capitalize para mas formal. Mia's Vlog. Mas maganda po kasi pag capitalize kasi para makita siya ng viewers natin. Para matandaan din po nila. Then click OK. Palakihan po natin yung text. Pindutin lang po natin dito. Yan. Isakto lang po natin siya dun sa animation na idadagdag natin mamaya. Yan. Then, click OK. Ay, okay. Okay na. Then, click text. Dito po sa baba. Ipantay po natin yung duration niya dito sa baba, sa black background. Yan. Click OK. Palitan natin ng font. Kung anong klaseng font ang gusto natin. Pindutin lang po natin yung A. At sunod po, makikita po natin dito ang iba-ibang klaseng font. Meron po sa Android, meron naman sa Latin. Hindi na po ito kailangan i-download. Dito na lang po ako sa Android at ang gagamitin po nating font ay Noto Serif Bold. Click OK. Yan, nagbago na po. At ang color po, papalitan nga po pala natin. Hindi po siya white. Blue po ang ipapalit natin. Blue lang. Yan. Click OK. Dito na po tayo. Ang sunod po natin gagawin ay isi-save na natin to. Wala na po tayong ibang gagawin. Save. Then, export po natin para hindi po siya agad ma-delete. Pindutin lang po natin to. Tapos low, export. Para po tipidin po sa storage, kaya po low. Kasi sa phone, Android phone lang po ako nagagamit. Nagagawa ng mga edit. J2 Prime. Kaya po, maliit lang storage. Then, yan, okay na po. I-save na po natin at balik na po tayo dito sa panibago ulit na project. Para sa sunod po. Yun na yung animation. Click lang po natin yung sign, plus sign, then 16:9. Yan. Dito po, ang background po ulit natin ay black. Kaya, click media, background, black, then okay.
Yan. Ito po nasa baba, nasa babang kulay pulang guhit. Iuuna po natin siya. I-move po natin siya dun sa unahan. Yan. Tapos, palalakihin po natin tong black background. Yan. Click OK. Sunod po, kailangan po nasa unahan yung kulay pula ng black background kasi magdadagdag tayo ng handwriting. Pag po kasi sa ibang posisyon po siya na ilagay, dun po madadagdag yung handwriting natin. Kailangan po nasa unahan siya. I-click na po natin yung layer and then handwriting. Yan. Ngayon po, pipili po tayo ng ipansusulat natin. Dapat po ang nakalagay dito ay lapis. Pwede po kasing iba ang nakalagay dyan. Yan. Makikita nyo po dyan pag pinindot nyo. Iba-iba po. Kailangan po yung parang lapis. I-click po natin yon. Yan. Click OK. Ay, hindi pala OK. Color pala. Yung color, papalitan natin ng kulay pula. Yan. Click OK. Tapos, magsusulat tayo. Kahit ano susulatin natin, basta guhit lang. Kahit paanong posisyon, o ano, ganyan. Yan. Okay na po. Na ilagay na natin. Tapos, palitan ulit natin ng color. Color blue, halimbawa. Kayo po, kung anong gusto nyong ilagay na kulay. Tapos, ganun po ulit. Guguhitan lang natin ng ganun, tapos click color ulit. Sabihin natin kulay yellow. Yan. Ganun ulit. And then, palitan po natin. Sabihin natin kulay white. Yan. Kulay white. Then, okay na po. I-click natin to na sa taas, okay. Next, ang gagawin po natin, papalitan natin ng animation. I-click lang po natin yung handwriting. Makikita po ang animation, yung overall, hindi po yung in at out. Yung overall animation lang po ang pipindutin natin. Makikita po doon ang ring. Click po natin yun. Yan, nagbago na. Then, click OK. Yan, nakagawa na po tayo ng gagamitin nating animation doon sa text. Idadagdag na po pala natin yung text na ginawa natin kanina. Click OK po natin. Then, click layer, media, at idadagdag natin yung text. Ito po. Yan. Dito po, makikita natin ang chroma key. Palitan po natin ito. Yan, dito po. Yan. Ito po, makikita nyo yung chroma key. Pipindutin po natin yun. Chroma key. Then, enable. Yan. Nagbago po yung ano, kita nyo? Nagbago po yung kulay ng text. Next, papalitan po natin yun. Dapat pantay siya. 50%, 50%. Ganon. Yan. Then, ay, nabago. Then, next. Yan, okay na po. Click OK. Ayan, okay na po. Tapos, papantayin po natin dito yung ginawa nating text. Ayan. And then, click OK. Ay, wait lang. Palitan po natin to. Dapat po kasi, ito, pantay lang. Ay, pantay naman pala siya. Hindi pala. Click po natin yan at tingnan po natin dito. Pantayin lang po natin to. Yan. And then, click OK po.
Next po, i-save na po natin yung, project natin. Save. Then, export. Export po ulit natin tulad kanina. Okay guys, open na po ulit tayo ng panibagong project sa KineMaster. Click nyo yung plus sign, then 16:9. Medyo mahirap-hirap po itong gagawin natin kasi madami po tayong bubusisiin. Ngayon, punta po tayo sa media. I-add na po natin yung dinownload natin na animation. Yan. Then, pagkatapos po nun, click OK. Paliliitan po natin yung dinownload natin by clicking the animation itself. Tapos, ikakrap po natin. Yan. Tapos, igagalaw lang po natin to para lumiit siya. Yan. Then, okay. Then, pipindutin po natin to. Para pareho po sila, start and the ending position. Then, click OK. Pagkatapos po nun, i-add na po natin yung text na ginawa natin kanina. Layer, and then media. And then, yung text, export. Yan. Yan. Nakita nyo po na nandun na po yung text. Then, click OK. Ang gagawin po natin dito sa text ay palalakihan po natin. Yan. Then, dito po, sa gilid, hanapin natin yung blending and screen. Yan. Play po natin. दुश्मन मेरे गुलाम है, बंदूक मेरी रानी, और कमीनों का मैं बादशाह, बाकी सब महाकाल की मेहरबानी. Kita nyo po, mas mahaba po yung animation sa text. Ngayon, ang gagawin po natin, it's either pahabain natin yung text o paiklian yung animation. Hindi po natin mahabaan yung text, kaya paiiklian na lang po natin yung animation. Ipantay lang po natin, then click OK. Yan, okay na. Ngayon, ang problema naman natin ay yung tugtog. Para po maalis yung tugtog, o kaya may gusto tayong lakasan o hinaan sa tugtog, ang gagawin po natin, kiklik lang po natin yung animation, tapos, punta po tayo dito, para po mawala yung volume dito. Yung 100% gagawin po nating 0. Yan, click OK. Kung gusto po nating mawala ng volume. Kung ayaw naman po natin, balik natin. 100. Yan. Kung gusto po natin ay may blending tulad nung ginawa ko sa aking intro, dito po sa volume envelope. Yan. Makikita nyo po dyan yung parang guhit na nasa gitna ng text, ay ng animation. Pwede nyo pong pababaan ganun, o kaya palakasan. Depende po sa inyo. Tulad po ng ginawa ko, nilakasan ko po yung una, tapos binabaan ko, ginawa ko pong 0. 0 po yan lahat. Yan. Tapos nag-add na lang po ako ng sound dito sa audio. Then, music assets. Makikita nyo po doon kung anong mga uninstall nyo. I-install nyo po muna yun bago nyo magamit. Then, i-urong natin ng konti, papasok, para hindi masamahan ng tugtog yung una nating nilagay. Napasobra yata. Then, yun. Play natin. Yan. Iurong po natin,
iabante natin pa una. Para sumakto siya doon. Pagtapos ng tugtog na sa umpisa, susunod po yung tugtog na yun. Yan, next po, ang idadagdag natin ay yung parang fountain. Madali lang po yung gawin. Gawin natin, layer, tapos text, tapos type natin S. Okay. Yan. Tapos palitan natin ng kulay. Halimbawa, pagpalagay natin pula. Okay. Pwede natin palitan ng font para hindi siya masyadong halata na S. Dito, A. Tapos palitan natin dito sa Latin. Itong sniglet. Okay. Yan. Then, para magkaroon siya ng animation na fountain, dito lang po natin sa overall. Overall animation. Tapos, fountain. Yan. Igitna po natin siya ng ayos. Yung S. Yan. Para po, sakto po siya sa dun sa pangalan ng text. Yung pangalan nung nalalabas. Pwede rin po dito sa baba natin siya ilagay para parang siya. Meron siyang arte. Yan. Yan. Then, pahabaan po natin para sakto lang din po siya sa intro. I-play na po natin. Yan. Yan. Then, okay. Play ulit natin. Then, okay na po. I-save na po natin. Yan. At nakagawa na nga po tayo ng intro.